Hi guys! Welcome back for another video. And for today's video, ang lulutuin natin ay ang Homestyle Takoyaki. So, nagki-crave lang kasi ako ng takoyaki. So, nagtry akong magluto kung ano yung mga ingredients na nakita ko dun sa binibilhan ko dito sa isang mall malapit sa amin. So, without further ado, tara, samahan niyo akong i-satisfy ang aking cravings. Ang ingredients natin ay cabbage. Etong cabbage guys is chinop ko na and tinadtad ko na siya ng pino. Grated carrots. Chopped onions. And minced garlic. Gagamit din tayo ng egg. Flour, cornstarch, crispy noodles, black pepper powder, and salt. Ang kailangan lang natin gawin is pagsama-samahin ng ating ingredients. Ang cabbage, carrots, onions, and garlic. Ilagay na rin natin ang ating pampalasa. Salt and black pepper powder. Again guys, dahan-dahan lang tayo sa salt ha. Ayaw natin na masyadong maalat. Lalo na at gagamitan pa natin ng sauce. Naglagay din ako ng crispy noodles guys. Etong ginamit ko is egg noodles. Pero pwede rin tayong gumamit ng pancit canton or kung ano pang crispy noodles na meron sa market. Durugin lang natin ito guys. Ilagay na rin natin ang ating binders. Flour, cornstarch, and ang ating egg. Saka natin ito haluin. Kung makikita nyo guys, is nagdadagdag ako ng egg, flour, cornstarch, and salt. Kasi may kailangan tayong ma-attain na consistency ng ating mix. And since guys, wala tayo yung nilalagay na laman niya sa loob, like baby octopus, squid, crab meat, or crab stick, ang ginawa ko na lang is nag-dissolve ako ng isang pork cubes sa hot water. Pero pwede naman kayong gumamit ng chicken, beef, shrimp, or fish cubes. Ito yung sinasabi ko guys, dapat ganito ka-thick yung ating mix. And
Ready to cook na ang ating takoyaki mix. Ang ginamit kong pan is parang pan din ng takoyaki. Matagal na siya sa amin and ngayon lang siya actually gagamitin. Pero kung wala naman kayong ganito, pwede na kayong gumamit ng simpleng frying pan lang. Tinry ko lang talaga siya dito guys para magmukhang legit ang ating takoyaki. Nakakahiya naman guys, ang messy kasi gamitin na itong pan. Kung ako sa inyo, mag-frying pan na lang kayo. Nag-iinarte lang talaga ako sa pagluto ng takoyaki para magmukha siyang legit. At ang mahiwagang sandata ng mga nagluluto ng takoyaki sa mall, ang spear. So, nung binili namin itong pan, may kasama na talaga siyang dalawang spear. So, tinry ko rin para legit talaga yung experience. At ito na ang ating homestyle takoyaki. Sayang nga kulang yung experience. Nawawala kasi or inubos na ng mga kapatid ko yung bonito flakes dito sa bahay. So guys, dahil ECQ ngayon at craving din kayo sa ganito, go and try it on your kitchen. And comment down below kung ano ang lasa ng naluto nyo. Thank you guys for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa aming mga videos. Hanggang sa muli, see you in our next vlog.
Bye!